Yes, hello guys. So, gusto mo bang kumita ng estimated earnings per month ng 2,400 hanggang 38,900 earnings per month? At gusto mo ba estimated earnings na pwede mong kitain in just 1 year is $29,200 up to $466,800. So, kung gusto mong malaman ito, ay panoorin mo yung video na to. Ipapakita ko sa iyo yung full step by step at ipapakita ko rin sa inyo yung sample channel kung sino ang gumagawa nito at anong channel to. Okay? Dapat mong abangan to guys kasi worth 25,000 yung course na to kapag aaralin mo to sa labas. Ngayon, ibibigay ko sa iyo libre. Libre po yung parang course na to. Okay? So, tapusin mong panoorin yung video na to. Guys, ano ba yung matututunan mo inside this video? Siyempre, ituturo ko, ano ba yung matututunan mo? First, guys, you can possibly earn 100,000 to 2 million pesos per month. Possible. Hindi ko sinasabing guaranteed. It is possible. Bakit? Meron nang kumikita nito. Okay, kung tatanungin mo, ikaw ba Mark, yung kikita niyan? Hindi pa. Pero sa video na to ay mag-i-start na ako ng YouTube channel na ito. Alright? And my question is, meron ka na bang pruweba na may kumikita diyan? Yes, meron. Meron tayong proof. Gaya nung nakita nyo kanina, ipapakita ko sa inyo kung bakit nga siya kumikita nun. And, ano ba yung mga channel na gumagawa niyan? Yes, napakarami po. At ang maganda dyan guys, napakadaling gawin. Hindi mo na kailangan ipakita yung mukha mo rito. Yung iba, mahiyain. Okay? At ipapakita ko sa inyo yung mga kailangan mong resources para makapag-start ka sa ganitong kitaan. Okay? Kaya dapat abangan mo yung video at huwag kang mag-i-skip para malaman mo kung paano gumagana itong strategy na to. Okay? At ito pa yung ito yung dapat mong abangan. Bakit? Alam mo ba yung matututunan mo sa video na to? This is worth 25,000 to 50,000 course kung bibilhin mo yan sa labas. Etong video na tutorial na to. Okay, meron na to. Okay, may nagbebenta na kilala ko, 50,000, 25 to 50,000 yung course niya na to. Parehong-pareho sila dito guys. Okay? And, ang dapat nyong abangan dito, ito ay full guide. Kung ano yung matututunan mo sa 25,000 course or 50,000 course sa video na to, matututunan mo rin. Ang maganda nito guys, okay, ito ay limited time lang. Kaya dapat tapusin mo agad. Kasi pag ito, kung gusto ko nang gawing course, kumbaga, ipa-private ko na lang siya at ibebenta ko na yung course. Kaya kung nakita mo ngayon, tapusin mong panoorin yung video. Kasi baka i-delete ko na siya or gagawin ko na siyang course. Alright? Okay guys, proof of payout muna tayo or proof na meron ng kumikita muna nito. So ano ba yung YouTube channel na yun? Walang iba guys kundi si Be Inspired. Meron na siyang 7.16 million subscribers. Alright? Ang maganda nito guys, ang country niya is from Romania. Ito ay isang video editor. Okay? So ipapakita ko sa inyo kung paano niya ginagawa. So ito na po yung monthly earnings niya. Okay? So, estimated yan, pero nasa kalagitnaan yan, guys. Okay? Yung talagang totoong kita niya is nasa kalagitnaan. Itong estimation ni Social Blade, okay, malaking chance talaga na nasa gitna yung kita niya. Bakit? Ito yung pruweba. Magbabase tayo sa views. Meron siyang 9 million views, alright, sa kanyang isang buwan na kita, ng kanyang views sa kanyang channel. Okay? So, napakalaki yung CPM nito or CPR nito. Okay, kaya tama, naglalaro siya ng 100,000 to 1 million mahigit yung monthly earnings nitong channel na to. At ang maganda nito, sabi ko nga, hindi niya ipinapakita yung mukha niya. Okay? So, ipapakita ko yung kanyang YouTube channel. Kung titignan natin yung kanyang YouTube channel, okay? So, nandito yon. Okay? So, meron 179 videos lang. Okay? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ng YouTube channel na to at pwede kayong gumawa. At ako, yung isang YouTube channel ko, uumpisahan ko na ganito. Okay? So, makikita nyo yung kanyang videos ay meron siyang mga short videos. Okay? 95. Yan. So, gusto ko ipakita sa inyo to. Meron siyang voice over at meron kayo nakikita ditong text. Yung nagsasalita dito, ang ginawa niya, nilagyan niya ng text. Gagawa tayo ng katulad niyan. Meron siyang image na yan. Okay? Na yung image na ginagamit niya, kung ano yung sinasabi doon sa video na yon,
Okay, na kung saan kinukuha niya lang to sa mga motivational speaker. Let's say kay Dr. Bruce Lipton. Okay, kinuha niya diyan sa kanyang training. Hindi, kasi ito ay tinatawag nilang kumbaga fair use. Ginamit mo siya para makapag-inspire sa ibang tao. Pwede niyong gawin to. Okay? Pwede niyong gawin. Okay? So, ituturo ko sa inyo yung pwede niyong gawin. So, halimbawa mga to, lahat ng mga to guys, ang speaker ay yung mga motivational speakers. Halimbawa, si Jim Quick, okay, si Jan Ashraf, okay, so, iba't iba yan. Ako kasi I listen motivational video every single day. Okay, so kailangan ko to. Although, kahit hindi ko na tinitingnan kung sino yung gumawa ng video. Kaya pwede nyo na rin i-start to. Okay, so create kayo ng panibagong YouTube channel nyo. At eto yung content. Ituturo ko sa inyo kung ano yung gagawin nyo. Alright? Okay ba yun, guys? Okay ba? So, if you're learning, okay lang ba? Pa-type naman dyan sa comment box, I am learning. Comment ka naman dyan. I am learning. Okay, so bago tayo mag-start. Ngayon, so ito yung video, pwede natin pakinggan lang natin. Okay? So, merong nagsasalita at merong nakikita nyo to. Kung ano yung sinasabi niya, nakalagay dyan. Napakadaling gawin yun, guys. Okay? So, ngayon, hahanap tayo ng mga motivational na ang gusto ko, ito si Dr. Joe Dispenza. Okay? So, ito yung gagawin natin. So, gagawa na tayo. Ipinapakita ko na yung step by step kasi yung mga unang tanong dun sa loob ng video na to or yung scope ng video na to, nasagot na natin. Si Be Inspired at marami pang iba. So, okay? So, dito hahanap tayo ng, kumbaga, speech ni Dr. Joe Dispenza at gagawin natin ay kukunin natin yung sinasabi, ay nagsasalita or yung mismong sinasabi niya. Kukunin natin. So, ipapakita ko sa inyo. Alright? Okay, ngayon guys, so nandito na tayo kay Dr. Joe Dispenza na kanyang YouTube channel. Okay, hindi para i-steal yung kanyang YouTube channel, kundi para dumami pa yung kanyang views and at the same time, makakapag-create ka ng isang motivational YouTube channel. Okay, so halimbawa lang to kasi ang gagawin natin is, click lang natin yan. Ito ay speech or speech niya, nasa stage siya. Okay? Ayan, so ang pangalan ng kanyang content is Breaking the Habit of Being Yourself. So, ito makakatulong talaga to, lalong-lalo sa mga tao. So, ang gagawin ko is pupunta ako dito, okay? At kukunin ko, okay? So, ang gagawin ko ay kukunin ko yung kanyang link dito sa YouTube channel na to. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung gagawin. Hindi to stealing Okay, wala ring copyright to. Okay, kakopy ko siya. Okay, itong mismong link ng kanyang YouTube channel, ikakopy ko siya. So, yun ang first step na gagawin ko. Okay, pero hindi lang iisa yung gagawin mo. Okay, pwede kayong kumuha ng mga assorted or iba't ibang mga videos ng mga iba't ibang speaker. At kung ang content, halimbawa, ang pag-uusapan is law of attraction or motivational video in the morning. Okay, so, ihahati-hatiin natin. So, halimbawa, ito yung kinuha ko. Okay, ngayon, kailangan ko siya ng, itong video na to ay magiging text. Kailangan ko yon. So, ngayon, ang kailangan natin guys, walang iba kundi yung, ang aking i-recommend sa'yo is, walang iba kundi yung Gglot. Okay? So, ang Gglot, ito po yon. Pwede nating i-transcribe yung video na yon. Okay? From video to text. Alright? So, nakikita nyo? At ang maganda nito guys, ay yung Gglot is napakadaling gamitin. Okay? One click lang. Okay? Ngayon guys, so ito yon. Yung voice over, kukunin ko yung text niya. Ito po yung pinakamabilis na gagawin mo. Okay, so step 1, kahanap ka ng mga motivational video na yung mismong nagsasalita and then kukunin natin yung kumbaga yung voice niya doon magiging text. Okay, so ang gagawin mo, Gglot guys, yung link ng Gglot para makapag-start kayo dito, nandyan sa description. Ang gagawin mo lang, napakadali. I-enter mo lang yung dito. Okay, i-enter natin yung kinapi natin, pe-paste natin dyan. Pero sabi niya, limitation, your file should be less than 4 hours, 11 minutes lang naman yon and less than 2 GB. So, kuan lang siya 50 GB lang yata, or 15 MB lang yon. Napakadali, di ba? So, ngayon ang gagawin ko is i-click, select language. Okay, so syempre, ang ilalagay ko dyan, English. Okay, kasi US to. United States English. Okay, and then, one speaker. Isang speaker lang kasi yon. Kung gusto mo yung marami, pwede. Okay, pwedeng, kung ilan yung speaker nandun, pwede nyong gawin. Ang gagawin na lang natin ngayon is, actual na to guys, actual na.
para makita nyo kung paano gagawin. Then, click lang natin yung upload. Okay? So, in a few minutes, okay, dito makikita natin, yan. So, ito yun, i-upload natin siya, guys, ha. Okay? Makikita nyo dyan, in just a few minutes, yan, okay na siya. Okay? So, makikita natin, kukunin na natin ngayon yung transcription. Okay? So, ang price niya lang is $1.20. 12 minutes yan, $1.20. Ang gagawin ko na ngayon is get transcription. Kasi guys, kung ipapatranscribe nyo yun, okay, kung kayo naman, took time. Kumbaga, kung ikaw magtra-transcribe noon, 11 minutes, kakain nyo ng maraming oras. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin ay kukunin natin yung transcription. At ang maganda nito, okay, papakita ko sa inyo. Okay, ngayon guys, ay kumpleto na po yung ating nakuha yung kanyang, kumbaga, yung video to text. Kasi kailangan natin yung text na transcribe na siya. 50 pesos lang yan, guys. Ang gagawin natin is i-open natin yan. Okay? Okay? And then, ang maganda dyan ay ito ay course na siya, guys. Kaya step by step yung ginagawa natin. Okay? So, nandito yung kanyang salita. Pakikinggan mo siya. Okay? So, nandito na yung salita niya. Okay, so nakita nyo guys. So makikita nyo siya, i-check nyo yung kanyang sinabi kung tama ba. So pwede nyo siyang i-edit mo yung kanyang sinasabi dito kung mali. Kung sa tingin mo mali, pwede mong review yan, i-review nyo yan. Okay, so i-review nyo siya. Alright, so hanggang 12 minutes yan guys. So na-transcribe na natin. Kung ikaw to magta-transcribe yung sinasabi niya and then itinatype mo siya, napakatagal nito guys, napakatagal. Ang mali, minsan pa nga, hindi sila magkatugma. Okay guys, so nandito, nakikita nyo po yung kanyang text. Ang gagawin na lang natin is, ika-copy natin yan. Napakadaling gagawin. Dito, akyat lang tayo. At ang gagawin natin ay, save. And then, pwede nating i-export. So, makukuha na po yung save natin. And then, kukunin natin, i-export natin sa ating documents. Okay? So, ang gusto mo ba ay PDF? Pwedeng Microsoft Word, Excel, plain text, YouTube subtitles. Ito yung gagawin natin. Kasi gagawa tayo ng parang subtitles nito. So, ang gagawin natin is YouTube subtitles. Okay? Yun, nakikita nyo siya guys. Pumunta na sa aking documents. Okay? Ang next, so ngayon guys, ang gagawin pala natin, so nakita nyo na guys, na-edit nyo na. Halimbawa, okay na yung edit. So ngayon ay kapag natapos mo nang i-review yung mga text na to, kung tama lahat, ang gagawin mo na is export mo lang. Click mo yung export and then YouTube subtitles. Or pwede rin yung plain text. Alright? So, ang gagawin natin, so any of the two pwede, or Microsoft Word pwede rin. So, halimbawa, ang gagawin natin is plain text. Okay? So, makikita naman natin dyan na masisave sa ating documents. Yun lang yung purpose natin guys. Makukuha natin yung text na yun. Okay? So, kapag okay na, okay, lahat yan na po yung sinasabi ni Dr. Joe Dispenza at gagawa tayo ng video. Alright? So, titignan natin. So, ngayon ay gagawa na tayo ng video na hindi mismo yung video na yon ni Dr. Joe Dispenza. Pero kukunin po natin yung text na yon. So, kailangan natin yung next na website. Walang iba guys, kundi yung Vidnami. Alright? Merong free trial, pero meron din po itong premium. Pero yung sa akin guys, gusto kong sabihin na ito ay premium. Okay? Ibig sabihin, nagbayad po ako. Ngayon, ay magkikreate tayo ng video. Kasi ito ay business. Ito ay, kumbaga, kaya ako nagbayad kasi business to sa akin. Pero it depends on you. So, halimbawa, ito po yung template na gusto ko, Coolblue. Okay, and then, gagamitin natin yung template na to. Okay? At ngayon guys, ilalagay lang natin dito. So, lagyan na lang natin ng Dr. Joe Dispenza. Okay, so halimbawa, ito yung title niya, Dr. Joe Dispenza. Okay? So, kung ano yung motivational o kung ano man yan, then ilalagay ko lang yung text kanina na kinuha ko dito. Okay? So, ganyan lang siya guys. Then, create scenes. Okay, gagawa na tayo ng mga scenes para hindi siya mismong katulad no, hindi siya copyright. Ang gagawin lang nitong create scenes, siya na yung magke-create ng mga videos related dun sa sinasabi ni Dr. Joe Dispenza. Ganun kadali. Okay? So, hindi ka na mag-iisip. Kasi kung
Pwede mo rin namang gawin yung iisa-isahin mo, pero matatagal, kakain siya ng maraming oras. So, ipapakita ko sa inyo ito pagkatapos. Okay guys, kung makikita nyo, nakagawa na siya ng video. In just a single or in a few minutes lang, meron na akong video. So, hindi na ako mag-iisip kung ano yung video na ilalagay ko sa bawat sinasabi ni Dr. Joe Dispenza. So, halimbawa ito, Geniuses, sabi niya, pero ito yung nilabas niya. Pwede nyo ring i-edit guys, tanggalin nyo yung mga timer na yan. Okay, pwede nyo i-edit. Now, kailangan natin ng voice. Okay, di ba may voice yon? So, hindi natin kukunin yung voice. Ang gagawin natin is kukunin natin yung, okay, o kaya maglalagay tayo ng voice track mismo. So, yung voice track na yan, babalik tayo sa Gglot, okay? Ang gagawin natin is audio converter. Okay, itong video na to, gagawin lang natin, kukunin natin yung audio na yan. Copy lang natin, or Control C, copy natin, and then audio converter, click lang natin yung audio converter, at i-convert natin yung video niya into audio. So, gagawin lang natin is lalagay natin dito yung pwede rin natin i-upload muna yon. So, browse lang natin kung yan na-upload na. Okay? So, halimbawa, uploaded na or naka-download. Halimbawa na lang to para hindi na tayo tumagal. So, halimbawa, ito na yon. Kukunin lang natin yan. Okay? Convert to, sabihin na lang natin MP3 and then convert. Gagawin lang natin, i-convert natin. Yung audio na yun ni Dr. Joe Dispenza is kukunin natin at yun ang ilalagay natin dito sa Vidnami. Okay, so hindi yung auto voice guys ha. Hindi auto voice, yung mismong voice track na natin. I-click lang natin yan. Okay, kung halimbawa na-upload na yan. So halimbawa ito na lang, sample na lang natin yan. Okay, i-check natin. Wait lang. So ngayon, ginawa ko, in-upload ko na siya sa YouTube. So ang gagawin ko, choose a file to upload. So ngayon guys, assuming na na-upload na lang natin. Okay, so choose a file to upload. Yun na po yung voiceover. And then, i-preview nyo lang po yung video. Alright, so makikita nyo po yung mga scenes dito. At guys, okay, so once, kailangan po kasi yung, okay, so balik tayo dito. Kailangan yung voice track, hindi ko pa na-upload. Ilagay na lang muna natin, no voice track, music only. Okay, and then, i-preview na natin. Okay, and after that guys, meron na tayong video. Pwede na nating i-upload to sa ating bagong YouTube channel. At ang gagawin na lang natin is, katulad din ni Be Inspired. So, nag-upload siya weekly, minsan 3 times a week. Okay, so para meron tayong video na i-upload sa ating motivational YouTube channel. At pwede nating sundan yung kanyang ginagawa. So sana guys, nasundan nyo kung ano yung step by step na ginawa ko para makapag-create kayo ng isang YouTube channel na isang motivational YouTube channel. Hindi mo na kailangang ipakita yung mukha mo. At marami nang gumagawa dyan at pwede mo rin itong gawin. Alright, so sana guys, nagustuhan nyo yung aking video tutorial at sana natutunan nyo yung full step by step na gagawin mo para kumita ka rin sa YouTube. Okay, so once again, this is Mark from Pinoy Influencer. If you have questions pala guys, feel free na mag-comment kayo dyan sa comment box. Okay, thanks for watching and see you on my next YouTube video. Thanks and bye-bye. With